Hello guys! So ngayon, isi-share ko sa inyo itong bago kong vacuum. Sobrang ganda guys. So, hindi na tayo paligoy-ligoy pa. Huwag natin pahabain. Pag gusto ko i-share sa inyo na ito. Nabasa niyo ba? Ayan po. Basahin niyo. So, ayan. So, ayan guys. Yan po yung pagpipilian nyo. Kung alam nyo masyadong madumi na yung mukha nyo kasi galing kayo sa bundok, so mamimili lang po kayo dyan kung saan dyan yung gagamitin nyo. Meron po kasi dyan na parang mild lang, meron namang yung parang masyadong malakas, yung, alam mo yung vacuum na parang binacuum buong mukha mo, lahat ng dumi na tanggal, lahat ng blackheads mo tanggal, pati pimple mo na patubo pa lang, hindi na makakatubo yon. At alam nyo guys, ang galing lang kasi hindi siya masakit kasi plastic lang naman siya. Katulad ng mga kaibigan natin plastic. Kaya hindi kayo maano kasi plastic lang naman siya. So hindi masasaktan yung mukha nyo. So guys, ito na yung ginamit ko kanina, yung nakita nyo. Ayan guys, oh, nakita nyo. Ang dami kong blackhead sa ilong. Nakita nyo ba? Ayan o. So, ito lang yung ginamit ko guys. Alam nyo ba guys? Sobrang ganda niya. Kasi maliban sa mura lang siya. Sobrang ganda niya guys. Grabe. Tapos dito guys, pipindutin nyo lang. Ayan, nakita nyo yan. Pipindutin nyo lang guys. Kayo na po bahala mag-adjust. Kung gusto nyo yung malakas na malakas kasi sobrang dumi na ng mukha nyo. So, pipindutin nyo lang ng 2 beses. So, pag alam nyo hindi kaya na ng mukha nyo kasi sobrang lakas, 1 beses lang. Kanina guys, yung pinakita ko sa inyo, pinindot ko yun ng 2 beses kasi alam ko kasi masyado nang madumi yung mukha ko. Tapos, ang galing niya guys kasi nga, tanggal lahat ng blackheads, tanggal lahat ng dumi sa mukha. Tapos after yung gumamit niyan guys, medyo mamumulan yung mukha nyo kasi nalinis siya. Kasi nga vacuum, diba? Na-suction siya. Tapos alam nyo guys, sobrang ganda niya. So nabili ko lang siya ng 1,500 kasi nga, na-try ko lang. Dati meron akong ganyan, yung kulay white.
na nakalimutan ko kung nasan na, hindi ko masyadong ginamit yun kasi nagpa-facial ako dati. So ngayon kasi parang nagtitipid na ako at wala na rin akong pang facial, kaya ako na lang. So ayan lang yung ginamit ko guys. Basahin nyo. Sobrang ganda guys, sobrang ganda ng quality niya, sobrang ganda ng ano niya. So kahit kayo na lang maglinis ng ano nyo, sarili nyong mukha. So bago nyo gamitin pala yan guys, kailangan maghilamos kayo ng hot water, tapos ng towel, tapos after gamitin nyo na. Kahit araw-araw nyo gamitin guys, ninipis yung mukha nyo, lilinis yung mukha nyo, lahat ng blackheads tanggal. Shinare ko lang sa inyo at baka magustuhan nyo. At sana nagustuhan nyo rin shinare ko guys. Huwag na tayong paligoy-ligoy pa, huwag nating pabain pa. Yun lang, mabilisan lang, shinare ko lang sa inyo. So ito guys, mamimili lang kayo katulad ng sinabi ko sa inyo. Yan lang yan guys, mamimili kayo. So 4 yan, nandito yung isa. So yan lang guys, shinare ko lang sa inyo. Sobrang ganda, sobrang solid, sobrang ewan. Made in China lang to guys kasi ano lang to nag-try lang ako. So 1.5 siya. Pero hindi naman lahat ng made in China hindi gumagana, tapos hindi ayaw ko bumili ng sobrang mamahalin, tapos hindi naman siya, hindi ako, alam mo yun, parang hindi natin alam kung mag-work ba sa mukha natin or hindi. Yung nabili ko kasi dati sa Pilipinas, medyo mahal yon, pero hindi ko ginagamit kasi sobrang sakit guys. Minsan parang chikinini. Kaya sabi ko, hindi na ako bibili ng mamahalin. Mag-try na lang ako. Yan guys, 1.5 lang yan. At least, maganda naman siya. Hindi siya yung Tapos ito, plastic lang to guys. Katulad ng mga kaibigan natin, plastic. So, hindi masyadong hard sa mukha. So, ang ganda guys. Sobrang ganda ng quality niya. Sobrang ganda guys. So, ayun guys, shinare ko lang sa inyo. Thank you. Sana nagustuhan nyo. Thank you guys.